Good morning mga kabarangay, mga kaswidewalk. Andito pa rin tayo ngayon sa Real Quezon and ang sarap lang. Ang sarap lang ng buhay dito, simpleng buhay. Yung gigising sa'yo, yung hampas ng alon. Actually, hindi ako masyado nakatulog. 2 o'clock na nagtatawanan pa rin kami ni Ate Baby. Hindi kami makatulog sa lakas ng alon. Tapos, dito kami natulog kay Ate Gina. Sobrang generous at napakabait nila. Tapos, malapit lang kasi sa kalsada. And, yung ingay ng mga sasakyan, malalaking truck, kagaya niyan. Kumbaga namamahay kami sa lugar, sa bahay. Pero ang sarap. Ang sarap nung preskong hangin, malalanghap mo. Sarap ng pagmasdan nung hampas ng alon. Gusto ko, ito lang, ganito kasimple lang yung hiningi ko kay God na bahay. Pero bonggang-bongga naman yung binigay niya. Ito yung pangarap kong bahay. Simple lang. Gusto ko lang ng simpleng buhay. Bundok, ano pala ito nasa, ko, sa likuran namin. Kagubatan. Jungle, baka nandyan si Tarzan. Ang sarap lang tingnan, may mga bangkero na sa laot. Diba? Feeling ko kagabi, yung alo nasa tuktok na nasa may bintana na. Nasa gilid ko na. Parang abot dito. Dito. Na yung alon. Yung lakas ng alon. Maganda yung daan dito sa kanila. Maganda yung highway. Pakita ko sa inyo. Sobrang laki na ng daanan nila. As in highway to highway talaga. Ayan. Dito yung papunta sa El Quezon. Tsaka ang dami ding ang daming beach. Ayan. Dito kami nag-overnight. Ayan. 3rd floor yan. Maniwala kayo sa hindi. 3rd floor yan. Ang cute nga nung bahay nila eh. Bulinggit pero 3rd floor. May 3rd floor yan. Maniwala kayo sa hindi. Team Lenny ba ito? Ayan mga Team Lenny ba yan? Ayan, Diyos ko po. Ayan, ingat sa mga bato mga mare. At baka ma-amnesia tayo. Ay putya. Andito tayo sa mga kabarangay. Diyos ko. Ayan, dito kami dadaan sa gilid-gilid. Tabi-tabi po. Ayan, si Gina. Ang aming tour guide. Ayan si Mayora, si Madam. Ay, puke. Ayan si Ate Baby. Ay, is na pera yung Mayora namin, Ate Baby. Si Mayora at si Governor. Uy, Ate Baby, yung cellphone mo. Diyos ko, mabato. Hoy Gina, sigurado kang hindi yan malalim ha? Hindi ako marunong lumangoy. Takot ako! Takot ako sumunod!
Kasi mas maganda doon, maraming lupa. Dahil, tama-tama saan ko, malupa. Doon tayo sa malupa. Doon tayo sa malupa, wag tayo sa mabato. Diyos me. Ayan. Bumalik kami. Bumalik si Mayor at si Governor. Ayan. Dito kami sa highway dadaan. Yung gusto mong maligo pero takot ka. Sobrang ano na yung ano nila dito. Highway. Highway tayo dadaan. Hindi, yung malaba, ano lang. Hanggang na sa may mababa. Titingnan mo. Alam niya, dyan lang yun. Yung mga bata dito, walang face mask. Walang face mask, may barangay. May bangka. Ayan, gala-gala. Dito ba yun? Doon sa kabila. Tatawirin namin to, papunta kami ilog. Dalian nyo! Habang ano, bilisan nyo! Habang hindi ka bumabalik yung dagat! Ay, kasi ko. Ikaw, wala ka pang... Bilisan mo ate! Bilisan! Wala ka dyan, Gina! Wala! Ay ko! Simsa ako, Diyos ka! Hanggang dito lang yung alon. Saan yung hindi siya? Ganda yung alon. Dito lang. Dito tayo. Dito tayo, dito tayo. Ha? Oo, sa buhangin. Masakit pa yung bato. Yung sa may bato para... Dito na dito sa ilo. Layo-layo dun. Kaya nga, ito yung tayo. Ayan, magmapayapa ang ano dito. Ay! Bakit parang ang lakas ng alon? Oo, kasi ano, pagka malapit na yung aming hangin. Dito! Oh! Dito na tayo para nakikita natin. O, dito na kami. Para may batuhan. Ayan, we're going to swim. Ba't kinapit mo naman yung